panabagong gabi, panabagong vlog nga naman. Murag correct. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ito, manlaag to sa babaw. Pakita na ko itong akong video na itong una, itong tambayan ako pag ulit trabaho. Nice video dito. Di lang ta mag-video pa itong ito kasi nasakpan ta. Uli itag Pinas. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Balik lang kung kapunta dito. Welcome back mga bay. Ngayon, nandito tayo sa lugar nung unang pinakita ko sa inyo yung taguan ko pag walang trabaho. Ngayon, pag gabi, ganda po lang tambayan dito. Ito lang muna kasi pag ipot-cam ko, walang Hindi ito, Pilipitan dila nito. wala pala itong flash yung phone cam. Pangit is yung cellphone. Yan. Parang nasa Cebu lang din ako. Nasa Michael Bookstore. O Cebu City na yan. Cebu City nandyan. Sarap tambayan dyan. Sarap magtambay nito pag may hawak kang saang bote na 500 ml. Wala yung pulang kabayo. Mayabang na naman yan. Pahangin mo tayo sa taas. Yan. Rooftop. Rooftop. Ang ganda, di ba? Miss ko na to lang Pinas. Parang nasa Cebu lang talaga. Parang nasa amin lang. Practice tayo ng magtagalog para mas maganda yung vlog natin para maintindihan ng lahat. Minsan kasi nabibisaya ko yung vlog ko. Iba hindi na alam. So, yun parang bridge ng Lapu-Lapu. Paano masabi? Basta ako matay. Doon pala dyan. Gago! Makakakita tayo ng mga. Kung titingnan mo dyan, parang malapit lang sa sibilisasyon. Yung malapit sa Taipei. Gusto sinito sa amin sa Changhua. Parang province. Layo sa mga galaan. Ako pupunta ka ng Taipei, gastos pas ng mga 5,000. Hindi totoo yan. Bola lang yan. 1,000 pang pamasahe lang yan at pang stayin mo doon sa gabi. Ganun mo na. Hindi mo nakikita ang mukha natin kasi parang walang flash talaga to sa harapan eh. Hindi makikita. Ay, sarap ng buhay. Tayo na lang sa oras sa pag-out. Tanaw mo na. Yan, yung lahat ng nakikita mo dyan, hindi sa akin yan. Sa kanila yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, mo gining kinabuhi yung vlog. Magyaw-yaw tayo, mag-inusara. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Hay. Bisaya, Tagalog na ni. Hindi ito, Pilipitan dila nito. Try ito na ito mag-flash. Saan naman eh? Karang na. Patarbaho pa. Sagpa na rin. Uli kita pinasod. Gago! Mo balik na tayo. Kasi masagpa na rin. Hayag na kayo. Lapit pikas. Ito ka na ng street mo na para Lapu-Lapu. Paano masabi? Gago! Bridge nga. Wala nang itang na-spin na saan eh. Lagtog pag-istoryan, umuwi na. Gimingaw na Pinas. Kon, kasi pakalitan tayo dahil subscriber. Kaya na nagot tayo 90k subscriber karon. 90k. Gunggong!
barinig kita sa mukha eh. Kasi makalit latag kasildo as YouTube. Ang uli tao eh. Ato na tayo magtiwasog nag-vlog dito. Uli para sa itong pamilya. Pagkita maghagog trabaho. Pag si Etos Japper ba. Isda lang. Pati kayo. Sige na. Kasi masakpan na kalit. Mga bay. Naog na ta. Tapos sa mong opisina. So, timbangan. Lutuan na. Tambay-tambay din si. Abis ibabagod kasi malagan. Tapos mga laupan dito. Alinipan mag-uli na dito sa Pinas. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. May dali guys. Wala man kayo mulaan ganoon sa gabi. Ano lang. Ang ilang uban ay tago tambay. Sila nila wala lutura. Ano pa kayo tambay nito po guys. Nagiyota sa pan ba? Nagiyota sa nasuka. Pero kung na at tatso na pit. Tapos alang pinagaw gagaw. Video orang nabi itu dan berpengen ni dekat itu lantas masak pada itu deh karena memorable itu kan yang sila pas rebau dari yang pernah nggak pakai memorable dari buat 18 orang buat mereka dapat kerja berapa awal apa ada buat punya ya kuman itu buat ini mga nila pag na may bantay naman ito oras yung aswat ito na out pag control yung mga hotel nagpo makina nagpo kayo mga makina dyan nagpo mga angke di kan to explore ang hindi na mo masudlan o kanto wala yung mga anto first floor, third floor, fourth floor, fifth floor, sixth floor ang rooftop namin dito kaya na may liganan sa liganan kaya nang sa kayo maubsan pangong magila o pagkikingit mga aeroplane sa mga tulong trabahante pastore diris Taiwan may ubang kumpanya nagkapoy sa trabaho dagong sildo o dari ako kapoy sa trabaho na sa sildo o dili kayong dako pero tiragyot parang nga naman kayo abot dari na dilis sa tuwa nakakagawas dito pagkaban pa kaya kapag kapag dari kapag pulis tindot sila sa Pinas yan lang kayo basta tuhod okay na itong YouTube makasulod na kalit 90k na bro 90k subscriber lang ko Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. yes ito lang na sa mga boss na rin makamtan nga wak tayo magpapatog siya po magagado kayo mapahulit kasi sibuno o kalit no libre lang gurong ticket ilaha Sunod na po mga nindot adventure for fun may girok ano natin magamit pag isla bagus